Let's go sa Boracay. Merong attraction dito. Hindi ko lang alam ang schedule. Pero nung pumunta kami ng Sabado de Gloria, nakikita nyo naman yung mga naka-black na yan. Hindi sila religious group. Sila ang Boracay Fire Dancers. Siyempre, dasal muna at warm up bago ang performance. Nung pumunta kami dito, nag-night swimming kami from 2 to 10 p.m. Meron silang 3 set. Okay? So yan, stretching muna bago magsikamula ang kanilang number. Ayan, kuya, alis ka dyan. Nakakalat ka. Pasensya na ating mga viewers. At hindi tayo nakakuha ng front row seat. Hindi natin kasi in-expect. Kumakain tayo ng adobo. Tapos nung in-announce, ito na pala. Wala na tayong space sa harap. So dito na tayo magtsatsaga sa gilid. So titignan natin kung magaling nga ba itong mga Boracay Fire Dancers. So, ang ganda naman ang opening na yon. May pabuga pa sa floor. Okay, so nung nakapanood ako ng ganito, nung pumunta kami nila sa Boracay, bawal na sila sa beach side. So sa mga resorts lang sila nagpa-perform. This time, tingnan nyo naman, ang dami nila. Tapos meron sila mga assistant dito sa gilid. Ganyan pala nila pinapatay yung kanilang mga equipment after nilang gamitin. So, habang sila yung nagpe-perform dito, medyo mausok ng konti pero tolerable naman. Siyempre, ano pang aasahan mo? Fire dancer nga eh. At ako na nagsasabi, magaling sila. Legit silang fire dancer. Tsaka yung mga tricks nila, tsaka yung mga stunts nila, hindi basta-basta lang. Halatang talagang ensayado sila at train sila para gawin itong mga bagay na to. Ayan o, meron pa silang pabuga-buga. Yun! O, anong masasabi nyo doon? May buga na, may atsapa. Sige, sayaw pala. Sayaw. Tsaka yan o. Kagaling, di ba? So, yan ang ating Boracay Fire Dancer na pinipicture natin ngayon. Swerte natin silang nadatnan nung tayo nag-swimming sa Boracay. So, ang haba ng kanilang number. Iba't ibang mga sequence at saka mga series. Tsaka ang daming pabuga-buga. Talagang bawat buga nila dito tumitili yung mga viewers. O syempre ako, chill lang ako kasi nagbibideo ko. Tingnan nyo si kuya, ang galing niya, no? Buga fire, no? Kala nyo sa Flame of Rhea nyo lang mapapanood dyan, no? Nung ako'y bata pa, talagang baliw na baliw ako sa Flame of Rhea. Dito ko lang pala sila makikita. O yung mga dragon ni Flame of Rhea. So ayan si kuya, oh. Wow! Ito yung sa pinakamagaling na nakita ko. Tuloy-tuloy yung kanyang pagbuga ng apoy. Ibig sabihin, itigan nyo, parang dragon, no? Anong masasabi nyo doon, kaibigan? Diba? Nung una, akala ko siya yung nagsistretching doon. Hindi pala siya yon. Pero nakita nyo naman, kahit walang stretching, binatak niya. Talagang binigay niya yung performance sa tinatawag. So, yan pa, oh. Naka-fast forward ng konti yung ating video. Pero, inassure ko sa inyo na magaling talaga sila. O, diba? O, maghuhula-hoop pa siya sa leeg. O, diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Yan sila kagaling dito yung ating Boracay Fire Dancer. Kung gusto nyo malaman yung schedule ng kanilang performances ngayong summer, mag-chat na lang kayo sa Facebook page ng Boracay. Boracay Resort Official. Responsive naman sila doon. So, ayan. Before pala nito, meron palang mga street dancers. Kung nakita nyo yung naka-yellow kanina na nag-aasa sa kanila, kasamahan nila yon, pero sila yung street dancers na may mga nagtatambol at may sumasayaw. Pero ito yata yung main attraction tuwing gabi. Di ba? Hinagis na yung apoy. Siya ulit yan, yung kanina, yung tuloy-tuloy yung pagbuga. Di ba? Ang galing niya, solid batak siya. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi biro yung kanyang contribution, no? Ano masasabi nyo dyan, kaibigan? Diba? Solid. So, yun ang ating pinanood. Twice natin sila napanood ng ating visit. Di na natin inabot yung kanilang last set kasi 9 p.m. umalis na tayo. Pero tignan nyo naman, meron pang pa lipad-lipad ng mga alipato hanapin parang sa grinder na nagwe-welding, So, muna natin para makita nyo na mabuti, Ganyan sila ka-skillful. Tapos, first time ko nakakita dito na hindi lang sila nagpupoy at saka gumagamit ng iba't iba nilang equipment para sa kanilang fire dance. Meron din silang fire dance sa may fireworks. Kaya nung magka-fireworks sila, talagang pinalis kami. Actually, sila natakot nga siya, bigla siyang tumakbo. So, tignan niyo yan, Imagine, hindi ba siya napapaso sa ginagawa niya yan.
Kaya ako na yung nagsasabi sa inyo na sulit talaga yung aming experience sa panonood ng Boracay Fire Dancer. Let's go sa Boracay!